up, ka-sisters, ka-brothers? This is Marie. Welcome to my channel, Pinay Sisters TV. So, for today's video, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga videos ko. So, for today's video, ay mangunguha tayo ng bayabas. We pick a guava here, over there. So, ayan guys, mamaya basta kayo. Ikot. So here. Wow! So ayan na guys. Wow! Ito. You see that? Oh my God! Wow! Ito. Tikman natin. Okay. Harap. Wow! Tatlo yung nakuha ko. Meron naman dito pero maliliit pa. Mga maliliit pa. Hindi. Kung maliit pa to, hindi pa pwedeng kunin kasi it takes ano siya? No, hindi pa siya matamis. Wow! Guys. Pauwi na ako ng bahay. Kaya, ayun. Tinawag ko ng mama ko. Tapos, nanguha na ako ng bayabas. Nangyayari sa mukha ko.